ganda dito. So, welcome back to another video. Ngayon, punta kami sa Aguirangan Island. Pupunta kami sa kaibigan ko. Kaibigan namin. Para BBC Pareng. Yes. Tapos, may mga init, may mga magagandang gawin doon. Isla. Yeah. Tapos, white sands din. So, natutuwa na kami. Yeah. But siguro medyo mahaba ang biyahe. Hindi pa namin sigurado. Siguro mga 2 to 3 hours. Ngayon, nasa bus na kami. Salamat at may aircon. Nag-jeep kanina, tapos Transport. ngayon, nasa bus. Nasa Naga kami ngayon. Yan. Nasa bus terminal sa Naga. Naga City. At ang sasakyan namin ay bus na papuntang Karamuan. Pero bababa kami sa may presentasyon. Yeah, bagong Karamuan. Yeah, bagong Karamuan. Kasama namin si ate pero wala pa. Nasa labas siya. Nasa labas siya. At naghihintay kami kasi hindi pa aalis ang bus. I think hihintayin pa muna bago umalis. Hindi ko alam. Nandito na kami. Hello! At ayan ang mga kasama namin. Hi! Si Abby. Dinayo po namin si Abby. Siya po ang dahilan na aming pagpunta dito. Yeah. So may lakad na. Lakad Siguro na. gaano katagal? Mga 7 minutes na. 7 minutes na. Tingnan mo. Ganda, no? Ganda ng dagat kanina. Prinumuta ang sa imong vlog digdig. Kada po mga Dito kami tumigil the night before pumunta sa Aguirangan Island. Hindi ito ang dagat sa Aguirangan Island. Ito ay dagat malapit kung saan kami magstay. Gusto namin maligo dito after a long journey. Presko talaga ang tubig. Tapos, the next day after, pumunta kami sa puting buhangin sa Aguirangan Island. Ito ang bangka ginamit namin papunta at papalik sa isla. You can see everyone getting it ready. Enjoy pa kayo sa panonood ng magagandang tanawin na ipapakita ko sa inyo. Yay! Nag-video na ako! Sakay na! So, sasakay na kami sa bangka. Pare siya makay na. Sakay, sakay. Nandito na. Yay! wow! Ganda. Wow! Kailangan grabing ano mo. Oh, ang ganda dito. Sa may puting buhangin. Nandito kami halos makapon. So meron na kaming kubo. Maganda dito. Tapos sobrang maaraw sa labas. Yeah. Gusto kong maligo na. Lighter daw. Yeah, ang ganda ng buhangin. At ang mga kasama namin, kawan! Hi!
Shares. 5 lang po kami, 5 lang. Tapos pag gusto matulog, pwede dito. Kaso may butas. So tingin ko para pag maihi yan. So, sobrang nainit, so maganda kong naligo na. Yay! Sirob na! Sirob na! Ito may mantika kaya. So, kakain na. Yeah. So, merong Inihaw na manok. Bihon. lechon manok. Oh, lechon manok. Kinda. Then pansit bihon ulit. Sarap. Oh, may ensaladang talong. At syempre, kanin. Yes. At Yes, sinabi ko. sinabi mo na. What's Sorry. this? And how about this? Saging. Ano yan, prito? Yes. May kutsara sa rice. Ay, gutom na ako. Ano ulam mo? Manok at kanin. Sarap. We've got Mount Mayon, Iriga, tapos Isarog, tallest mountain in Bicol region. Paborito ko ang Mayon. Perfect cone shape. Cute on sila. Mga shells. Damo siya, malaya na. Paalis na kami. Nandito ang bangka. Walang naiwan. Wala. So far, wala. So I've got to say bye-bye to this island. And hope to come back soon. Yeah, babalik. Yeah. Definitely babalik kami dito. Yeah, so I hope you enjoyed this insight sa maliit na isla dito sa Bicol. Now, uuwi na. Well, hindi uuwi, just babalik sa mainland, punta sa bangka. Sabay na lang ang babay sa bangka. Salamat sa panonood. Give this video a like if you enjoyed it. Subscribe as well. See you in the next video. Bye! Yan, so uuwi na po kami. At salamat po kay nanay sa kanyang bahay na tinanggap po kami. Yan. Salamat po nanay. Sabay-sabay. Ganyan. Salamat. Bye-bye!